si Marang Helen eh. Hi, good afternoon, Madong Palis. Ano po, ulit na ko na rin kaupaw. Ano ba yung gabi tayo? Katong mga nagaw, nga naglaag ko no ko. Doon na mong to, nara mo to sa likod. Doon na po to sa bahay sa isuon. Mas doon pa to dito kaysa kuan. Diyan ka itong naman niingan nga baga ko nung kong naong, kinsa kato, kaya bawa na mo, kinsa mo. Nipis-nipis naman ihang naong, karong yung bagag naong, nga katuhang ipuyan, dyan pa man dito na, maninay pa. Siguro, nice mo, ningat tunta mo. Diyan ka itong kauban-uban, kaya man itong igso. Lampas na po, 20 katuig wa nakita. Madu 20 ra. Magkita ba dito tamang na may graduate grade 6. Halos di siya masugot muli ko dari. Wa pala may buntis dari. Daadto pa ko. Nakaroon bago pa ko niwot dari. Mabana pa ko nila upaw. Matulog sa upaw sa munisipyo. Matulog pa ko sang manghod. Kay mag Namis upaw dia anakku. Ulo man ako upaw malaki. Salamat sa kuan. Input sa salong slip. Salong slip. Sakto dekado ni dyan Isu agaw. Subo ni dyan mong slip. Matulad sipyo. Dito silang PhilHealth. Ako nagsalikor ako kay mahapit ako dito sa manghod. Nagrapra ko nila dito. Nalipisunog. Sa Armando to nagdamag motor. Biyahe na wa pa kaligo. Wala lagi pergi kan apa? Tayo sa kay nang mandog yung pao. Kapag sa kay nila. Matubuhan. Ito, magdaw. Libit. Yan kas bawo mga to sa kanila o mga tricycle o kung jeep lahipot libot wala magawa ng ano o ayan sa mga ayan kuan gikan sa Biason sukat ni kadong sa bayan ng Muntinlupa kaya ni mo ate why yung makagidan ni kuan jeep libot sa Susana Heights. So dyan galing mo nakalusot ang naman ko kaya na masupaw na kapapray. Kaso ang pilibig karon. Hinipitan. Dagang hapon. Nasa pagmando na. Salamat kasi po nakalusot na. Guwapo
pa mag-share kami. Ay, bilibid. Ang buhay nga sakay ko nila back-ride. Kung masakay ko na niningagi, kuhan, back-ride ko nila ang Bernard. Karon, ang ibang ko nila Bernard yung nasita. Karon, kung mando may unang na pa niyang sakay. So, hindi na mando. Kabangkahan. Pag kasambagan, tambag, magka. Ato ni mula ba sa main gate, dapat ila sa mita. Mangga. Nasa boy kuan niya. Now, asa. Unahan, nalatong pilahan sa kanang kita. Pilahan pa doon sa bibibit. Dahil matungap pasto na ay dagat-dagatan. Sana mo pila ang manang kita. Kung napilahan diya sa pilahan sa manang kita. Na makapila manang kita diya. Minggit. Minggit ako. Minggit na. Oh. Ako minggit. Hindo ko kuan, pahindo ko koko. Di na. Nandito ako. Lang. Dito na naman ako. Hindi ako sinamit na po. Yan naman si Manang, gala-gala, galing Cavite, magdaong ng munting lupa naman. Balik ako ng biyasan, bago Kaya nga. magdaong. Kung baya kong pugi. Si Bernard guys, ay asawa ko daw, alis niya. Yung asawa niya, oh. Wapo. At ako pangit. Din ka namin pabayluan ng humay. Ibiyahe guys, driver siya ng NDP. Sabi ng sa loob ng Yukor. Yung nagtanong kay, ano, Oo, sabay na kami. tara na. Sabay na kami. Nadakog bag. Nang diyan na kasi mong bana. Ito na pag Hindi nang. yung bitaw ko, mainit pa. Ito mo dito. Mahado ko may dum. Naman tayo, presikil pa na ako ba? Nalagulita na kapon, mag-ikaw. Kasabaan ko ni Za, asa ko nung kasi manas Cavite. Karon pa kong li, ikaw. Manang? Kaya sa ko nung kasi manaway uli-uli. Kasukan ka ni. Nila. Susgi. Mas maninay, kisabay po yung mas maninay pa, tapos ijaan pa. Hinanggam ganing ukado dagto. Kada gawas kaan makdo, dalibi. Portaan ko dahil sa Greece. Si maninay. Ha? Si maninay may mayaman. Bakit? Hindi nga nabuhay. Binta silang Ha? kabaw, baka sa buhol. Umay. Ah, nagbinta? Kalabaw? Wala mas doon na nila. Larga na. Iban ko nila. Ay. Hop, hop. Kay mo sa kukuan karon. Lakaw-lakaw kay o pa man. January pa. Di pa kabuanan ni upaw. Unsa na mita? Ha? Asa may nagload mita?
Cavite, Dasmawan, Golden City, kay Maninay, Kulitaw, ni Gracia. Wala po ko magdaong. Wala po ko ilasmita to Kan ko sa kaupaw, nilas ko daari. Kay magpahindo po ko ni Jah. Isa may kay watay kiwali kabayad, siya maghinlo. Palit kami gasiton. Tumigbayan karon. Ang salamat dahil grasya sa imong mga damit. Nagsuot nga ni upawag jacket katong sleeve. Salamat kado. Ang salamat sa mga grasya nga panghatag nila. Paglabi na sa kasing-kasing. Oh, panlay na pod. Ay, lumilit punta kaming palengke. Oh, nagbigay ko. Bigas na pula, 25. Yung bigas dito, Grabe. Ano ba hinahanap mo, ulam? Sigarilyo, ano? Buwad, May hinanap si Ingracia na sopas. Galing sa dito ka bili sigarilyo? Malboro. Ang papel sigarilyo. Nasmita, saya paliton daan ni. Oh, yung sinilas ko may tinik. Asa pa ka? Wala pa. Saka ba tanong ka ano? Baka dito, nagtinda ng ano, dahon ng tabako. Sundan. Ay, mita, may binasang black. Para magsanina mita. Part o bugas. A few moments later. Mabait. To, naglilinis. Para kasing babae to Ito na. Si Bonin, Bonso. Ano pa ni Bonin tunay? Bernard Bonin Burato Florano. Ayan Sana all. Itong nanay tawang-tawa yung nanay. Yung nanay itong pamangkin. Masyado siya. Linis ko ngayon halos ilang araw wala Wala akong matulong ito maglinis sa bahay. Saan ka ba galing nung araw, Bonin? Tubato. Ha? Las Piñas. Ito, yung girlfriend niya, yung taga Bohol. Taga Carmen. Sa Carmen Nopredo. Budyungan. Oh. Sa mga budyungan sa Carmen. Oh, mabait yan, Budyungan pa mo nen? Saan mo kayo nakakitang binata naglilinis? Bihira lang. Ito lang siguro. Yung papa niya, ni Asia Tagalite. Kaso, hindi marunong salitang Bisaya. Ano pido nung papa ni Tagalite?